Saan tayo punta, Chi? To have lunch. Yep, magla-lunch kami with our friends and cousins. Si Uncle Mau kasi, si Beef, nag-set ng lunch with our friends. Why Kasi parang na rin, parang farewell lunch before kami luluwas tomorrow. So syempre that's sweet. Kaya dito na kami sa sa Bunuan, dito sa Sea Salt. Everybody's here. Sea Salt Cafe. Walking the Sea Salt. Then everybody's here. I think everybody's here. Say hi. Bless ka, bless. Hey, fam. Say hi. Bless ka, bless. Come on. Bless ka, bless. Mga brothers. Umiinom na eh. Yeah. It's not Uncle Beef. Yeah. Can I play with you? Mga Can I help you? What can I do? Super busog. Daming food eh. Yeah. Dami. Makain pa si Clark eh. Oy, mahulog ka. Uwi na tayo. Miss ko na naman sila. Uwi na. Picture tapos uwi na. Ito. So, dahil lang kami dito sa sa Mudcart. Bakit ako rin kay Kim. At bili kami ng coffee dito sa Paddock Cafe. Ayun o. Paddock Cafe. Bukas daw sila eh. Oh, daming tao. That's good. Maraming tao. Open din yung Mudcart. Ito yung Mudcart. Baka dyan si Uncle Chong. So, bili na ng coffee. Quick stop. Order tayo ng coffee. Isa pong Cafe Americano na iced. Yung large. Justin. Tapos isa ring yung iced blended coffee na mocha. And hey fam, so this is it. Ibabalik ko na rin tong miyata kay Uncle Beef. Makikipark ako sa kanila ulit. Sa kanya ko ulit iwan tong sasakyan syempre. Makikipark ako kasi alam ko inalaga niyang maigi rin tong sasakyan ko. Super thankful ako syempre always. So hatid ako ni Mama, convoy ulit kami. Actually hintay ko pa kung saan ko ipapark kasi wala ata sa bahay si Uncle Beef eh. So maybe sa bahay nila, I think. Dito sa downtown. Dami na naglalakad yung mga mag-aalay lakad. Kasi bisita iglesia today eh. Marami na rin naglalakad. Kung maaga sila nag-start. Dati ganyan din ako nung kabataan eh. Nakakamiss din. Mamimiss na naman talaga tong Dagupan. Ay, bale, next time ulit. Sulit naman yung bakasyon namin today. Nag-enjoy din yung mga bata. Nag-enjoy kami ni Kim. Kita yung friends and family of course. And nakapag-spend ng time sa kanila. Ayan, tara sa Paddock. Iwan na itong sasakyan. Later. Ayan, dito na tayo sa Mudcart. Sila sa Paddock. Bitang natin sila Beef at bigay ko na yung susi. Ayan sila Beef. Balik ko na yung car. What's up bros? What's up? Babalik ko na naman. Nanunahan ko na eh. What's up? Baby Burns. Dito na. Hi. Hi! Hello. Hi. Hey, say hi to the vlog. Ba't niyo dyan? Chong? Next time na ulit, Chong, ha? Hello. Next time ulit. Next year. Picture mo naman kami.
sana. Ay, bakit ang ano ang... Wala naman tao eh. Next year. Next year. Ah, Yeah. Pero umiiyak na. Magkikita ko ng pagkain next year. Sana makamit. Ay, medyo pagod na. Night before ng flight namin, nag-impake, niload na rin namin sa sasakyan yung ibang gamit. Pero may mga ilang gamit pang nandito. Mamaya 6 AM kami aalis. Si Moms. Hi, Moms. Hi. So yung kakarga pa. Doon sa isang sakyan, dalawang sakyan kami. Ang cost. Yung house. Hi. Namimiss na naman dito. Oo. Ang bahay. Namimiss na naman. Hi. Ali next time ulit. Yan, kita tayo mamayang early morning. Pag paliwas na. Hey guys. So this is it. Day ng ano namin, ng flight. Nag-ready na kami. Silipin natin sila mama at hiram ako ng socks. Kasi, sa sobrang, okay na yun? Sa sobrang 7.2 yung luggage, okay lang. Oh. Sa sobrang, pagpapak ko, hindi na ako napagpak ng, ng socks ko. Humble home. Humble house. Moms. Moms. Pero nga na ng socks. Ito na, gising na itong mga bulilit. Mine leg pillow. Mamaya, kukunin din natin sa car, okay? Okay. Ready? Okay, Achi, you'll miss Philippines, Dagupan? Ikaw ka, you'll miss Dagupan? Yeah. Aww. Yan si Mama. Mama, Ready na. feel like I should leave some. Hi. And that's it. Mamiss na namin ang bahay namin. It's time to go home. Mamiss na naman ang bahay. Hi. Let's go. Till next time. My love. My house. In 2 years, hopefully. Bye house. Hi. Okay, let's go. Ano yung moms? Si mama na yung bahala. Hello. Yan, magkakasama kami. Dads. Hey guys. Nandito kami sa van. Nagparit kami ng sasakyan. Dalawang sasakyan eh. Pero dito na lang ako sa van. Ako na nag-drive. Tulog sila. Dito na kami sa T-Plex. Papuntang Clark. 49 minutes from here. So, yun. Kita-kita dun. Yeah, we're here. Ito kami sa airport. Bababa na ng stuff. Kalungkot. Smile! Yehey! Pops, thank you. Dito ka na. Palit. Teka. Sige, sa picture tayo. Picture. Photo. Ay, o, dyan na. Alright. Bye. Bye. Yung bibigay mo kay Mama. Ito. Okay, thank you. Bye, Mamsi. Thank you, bye-bye. Bye-bye, Shane. Kiss. Bye-bye, Ate. Hey, ma'am. Bye, at kay Karen. Bye, mahal. Ingat kayo, ha? Ingat kayo, ha? Bawi. Again. Ikaw, singat, ha? Thank you. Thank you. Yan ang bahala sa bahay. Bye-bye. Bye. Dito ko, Links. Thank you. Bye-bye. Ingat, ha? Ingat kayo. Renzos, be good, ha? Ma'am, ingat po kayo. Sige. Next time ulit. Ingat kayo dyan, ha? Yeah. Dads, ingat. Ingat kayo, ha? Next time ulit. Ayan. Yeah. Oh, ready? Photo ops with fam. Smile. Cheers. Bye. Oh. Excited na. Bye, mom. Bye.
See you next time. Bye! Okay, let's go. Yan, nakapila na kami dito. Pero naka-online check-in na. Bababa lang yung baggages. Ganda dito sa loob, oh. Ganda sa loob dito. Park. It's nice. Hi. Dito na kami sa boarding. Ay, hindi boarding pala. Hindi pala boarding to. It's sa gate. Dito kami sa gate 15. So, dito lang kami. Hintay ng time. May, I think, around 30 minutes pa before 30 to 40 minutes before boarding. Hey, love. Hi, love. Pagod na. Pagod na kagad. Pagod na kami. Mga bata, oh. Relax lang. Ganda dito, oh. Bye. Till next time. See you again, Philippines. Next time after maybe 2-3 years. Pero sana 2 years lang. Or less. Ganda dito. Bye. Start na ng boarding. Hirap na mag-video sa plane, eh. Kaya. So, and that's a wrap. Bye. Hey fam, so ano lang to, bonus video. Andito na kami ngayon sa Taiwan kasi dito yung layover namin. So, nag-decide si Kim na mag VIP lounge kasi 6 hours yung yung layover namin. So, andito kami ngayon sa anong pangalan tong lounge na to, mahal? Parang siya, it's Oriental Club Lounge. So, binayaran namin dito for 5 kami sa $206 USD dollars. Siya, may buffet, tapos merong shower room. Dito na rin maliligo. Maligo para ma-freshen up tsaka masulit yung binayad namin. Pero okay naman yung food. Okay din yung food dito. Ganda rin. So, ilibot ko kayo sa itsura dito. Para makita nyo. Ito sila. Ayan sila. Ayan. So, ito yung good. May parang resting area siya lalo pag yung matagal yung layover. So, ikot tayo maya. Timing lang ako. Kasi in-enjoy ko muna itong coffee later. Yan, so punta na kami sa shower room. Dito sa shower room may reservations siya. So, ito yung itsura. Para sulit naman yung bayad namin. Ayan, so pag dito sa shower room, solo mo yung room. Solo, ito yung shower, wow! Parang hotel lang, laking ginawa din, nakaligo kami. Malaking bagay yun. So, ayan. Tatanong na si Papi. Nandun sa bag ni